Mark. Bayaran sa kibo. Bring me! Sinong pwede kay Mark? Okay, bayaran, ma'am. Sa kibo. Wait lang. Dali lang. Ilang taong ka na? 17. Kung parang bunso mo pa din ka ni Mark, hindi ko pwede. Oo, hindi pwede. Eto. Okay, halika dito, ma'am. Eto, pwede. Eto, ilang taong ka? Kamag-anak si Mark? Hindi mo kilala si Mark. Sino nagdala sa'yo? Oh, bayaran. Ay, may bayan! Halika dito. Dalawa na sila. Mark. Ito, dalaga. Okay, bayan. Dito ka. Tatlo. Papaupuin natin si Sir Mark Italia. Bigyan natin ng upuan. Mark, may mga 4 na nagagandahang dalaga. Okay, Mark ha, magpapatagisan sila ng galing para lang sa'yo, Mark. Female number 1, yung tawang-tawa si ma'am. Halika dito, ma'am. Oo, female number 1. Ma'am, ipakilala ang iyong sarili at ano ang kaya mong gawin bilang isang babae. Pagdating sa pagmamahal, pagalingan ng sagot, ha? Oh, girls. Okay, ate, carry on. Ako si Rena Ibanez. Si Rena Levy. At? Kaya ko mag-split. What? Okay. Para kay Mark. Split. Sa panaginip. Ay! Mark, kaya daw niyang mag-split para sa'yo sa panaginip. Mark, gusto mo ba ng babaeng nag-i-split sa panaginip mo mamayang gabi? Pwede nang sobrang ito. Itong si Mark, pinagpinigyan ka ng pagkakataon, hiningi mo sobra-sobra. Okay, female number 2. Halika dito na, ay palaban. Ha? Okay. Oy, naku, kung manununtok si female number 2. Female number 2, kilala mo ba si Mark personally? No. Ay, English speaking si number 2. Umahirapan tayo nito. Okay. Nakabahan si Mark? Kinakabahan? Hindi. Okay. Pwede mo bang hawakan yung kamay lang ni Mark? Hawak yan, Mark. Akala ko di ka magkakilala. Ate, ipakilala mo ang sarili mo. Hello, ako si Leslie. Kaya kong ibigay lahat ng gusto mo. Wow! Ay, nata. Ay, ano ka, Mark? Naon ka, Mark, ha? Mark, Ba't mo namin? nood ako yung mga parente, kita ko mga parente, mag-excited na sila magsabit-sabit sa iyong kasal. Pakilala ka at sabihin mo ano ang kaya mong gawin kay Mark. Hi sir, good evening. I'm Tin. So ang kaya ko is, kaya takapagong taon, bisan katulungan ka na. Oh my gosh! Mark, I love Christine! Ang galing ng tali. Gusto mo din si Christine, boy? Gusto niya rin daw. Kaya ka daw niya bugtawon, bisan katulugon ka na. Ano? Abo na namin. Hoy, Lois! Hoy! Anong naisip niyo mga bastos ka mo? Okay, arin na ha, Mark. Sa ilang tatlo, ano ay kay sino ang pinakanami sa band? So first round ha, wala pa gaya. O pabor? Okay. Sino ang pinakanami sa band? Kay 1, kay 2, o kay 3? Ay, 3 no? Okay, bayaran si Dre. Second round. Girls, galing. Second round, wait lang. Mark, purong-puro ka ngayon, ha? Hihilutin ka. Okay? Dito pwedeng galawin, half body, pero belt down, bawal. Dito lang. Mark, okay lang bang hawak? Walang pagani, go. Okay. Female number 1 ang nag-split. Yes po. Music. Yes, ma'am.
May timer ba? Ano? Oh, ano lang, 30 seconds massage. Oh, ay, 30 seconds. 1, 2, 3, and music. Ang sarap ko nakikita si Mark. Napapanood na ng buong pamilya. Yan po. Ang sarap ni ate! Mark! Okay na! Okay na. Ang gusto ko to si ate, ang galing humawak. Anong pakiramdam mo nung hinahawakan ka ni female number 1? Oy, akala ko matahimik nung Mark Italia niyo. Masarap daw ang hawak ni female number 1. Nako ha, nako ha. Nako ha. Si Mark nagiging madaldal ngayong gabi. Female number 2. Ipakita mo kung sino ka. Oh! Close your eyes! Oh! Wait lang. Grabe ka mo mang hilot. Di ba? Like a river. Hilot like a river. Mark, talagang ini-extreme ka ni number 2. Sinusubok ka, Mark. Mark, ano ang pakiramdam? Masarap din ba o mas masarap? Nagtirinigod daw ang balahibo ni Mark Carl Cagjanel. Nananambal ko sa inyo. Moving on! Ari na. 2. Wait! Shh! Mga parinte, mga hipusan yan! Ay! Istorya na sila mamot-amot sila sa radio, no? Dali lang! Number 3. Ari na. Start! Here we go! Oh! Lola! Wala ba si number 3? Daw ang bali niya sa tiyan. Okay. 1, 2, or